on, fish on. Fish on. Ano hindi mahulog? Fish on, fish on. Yun, fish on mga ka-hunter. Yan, good size. Safety na natin to, baka masyumoy na naman. What's up mga ka-hunter? So ngayon papunta tayo sa magpipishing. So kasama ko si Bossing Mons. May inintay pa kami ng isang kasama. Ito kami ngayon sa sa shark, sa new spot namin. So kita-kits. Mahirap yun, what's up mga ka-hunter. So ito na mga kasama ko mga ka-hunter. So tawid na kami, tawid muna. Ginawa ko lang yun eh. Kawayan? Oo, ginawa ko yun. Shout out mga master. Master Mons tsaka si si Colin Kevin. Shout out mga kanter. Monsfix TV here. Yun, fishing na. Overnight oh, fishing. Overnight na. Overnight kami, ayan oh, magdala namin oh. Yan, handang-handa. Ang daming dala. Tawid, tawid. Yan sila Bossing. Punta na kaming shark, yung spot namin. Yan. Dala kami ng pagkain yan, foods yan. Handang-handa kami ngayon. Ayan, dyan sila nag-umpisa. Ganda ng dito. Kami sa fish market ngayon. Bibili kami ng pamain namin. Pusit. Ayun. Ito pamain namin, pusit. So Ano na to? Ano mo? gunting? Parati lang. Hindi ito. Doon yung gunting kay Bossing. Lakas ng agos Lakas yan. Dali agad Set up ko ito manili. Saan yung pagbigat mo ito? Nandun sa may pag. Lumipat kami dito. Saan yung bahay niya sa Parwan niya? Block 5 ako. Sa Black Five? Oh, sa may mismo, sa may... Alam mo ba yung yung Gonzales Street? May stoplight doon? Oo. Yung doon, yung root clinic. Na naman. Doon kami. Bossing, pahingi ako Bossing? Pahingi ako ng... Nang? si pabigat. Ano ba bigat oh? Hindi yung maliit lang, itatapon-tapon ko lang ito. Humid nga, nung kami dito, grabe humid. Grabe kinit. Cheap ko lang. Isa, lang, bigyan mo ako 3. Dito ba yung gusto ng Tatlo. Hindi dito eh. Hindi, dito yung lalaki nagpusto dati. Lalaki dito eh. Yung sabi mo na yung puti. Yun dito, nakita ko maulugs. Pauli ako ng lapis ng Friday, laki. Sa Symphony? Hindi, doon sa Kiran. Pero 6 kilo yun. Malaki yun. 4 kilo na ang laki. Grabe yung pawis. Fish na naman tayo mga ka-hunter.
size. Good size na buga. Ito mga ka-hunter, oh. Kita ba? Dinulok na naman. Yan, good size na buga. Yun. Yun, oh. Fish on. Yun, fish on. Uy, nakatakas. Takas ba? Buga to. Buga. Maliit, oh. Gusto mo ito, Maneng? Tumakbo. Loko-loko. Yun, fish on mga ka-hunter. Mano-mano. Yun, oh. Fish on. Ano to? Uy. Fish on. Ah, hindi. Mula-mula. Yun, oh. Mula-mula. Kita ba? Ah, kita. Fish on. Kita sa video mo? Kita. Kita. Kita naman, ayun no? Naka-record siya. Yan, oh. Fish on. Ibay. Yan na ba na lahat nakuha mo? Oo. May apat ako dito eh. Lilit ba yan sa'yo? Dalawang bugaong, dalawang siyong. Fish on naman mga ka-hunter. Fish on. Hindi. Fish on. Fish on na. Laki? Sakto lang. Yun mga ka-hunter, fish on. Ano yun? Ang gumalaw. Ano yun, bossing? May isda. Sabit? May isda. Ay, ano? Tik na. Likit lang. Fish on, fish on. Fish on. Ano hindi mahulog? Fish on, fish on. Yun, fish on mga ka-hunter. Yan, good size. Safety na natin to, baka masumoy na naman. Oops.
Oops, wag, wag, wag. Ayan guys, kain muna kami. Nakadakpat yung ano. Food trip muna kami. Food trip na naman ang mga iti. Ito. Kaya naman sir. Yun, food trip namin. Oh. Yun, Busing, shout out. Ayun, kain muna mga kasima, mga kamaster. Master ka-hunter. Mons. Ayan, shout out. Trip na naman mga iti. Ayan, kain muna kami ha. Ayan no. Nets. Trip muna kami. Sa pag-fishing ito ang tunay. Magkano ito bossing? Kain muna. Ayan, sarap nito ah. Lord. May kutsara tayo? Nandiyan. Kamay na ako. Kal. Bibi. Kal. Sawa. Ayan, kain muna kami mga kamuster. Yun, food trip. Magkukutsara ka pa? Kutsara. Oh, ayan no. Shoutout mga ka-hunter. Monsmix TV. Yun. Ayan no. Sulong pawis. Ang unit. Kain muna kami. Isda lang yung nabubusog. Kaya nga. Lord. Ayan, bismillah. Yun mga kasima oh. Yo, shoutout. Mga kasima. Magmukbang muna kami oh. Ayan oh. Tag-isa namin biryani. Ayan oh. Master, Ayan, fish on. Ayan Yun, mga shout out mga Kasima. ka-hunter. kain muna. Kain tayo. Kain muna, Kain muna food kayo. trip. Ano, Yun. isda lang yung nabubusog. Alangan naman So ng what's up mga ka-hunter? Kakauwi lang natin galing mag-fishing. So mag-aalas 3 na ng umaga. So ito yung huli namin. Bali, nauna lang kami ni Bossing Mons kasi nga may part-time pa kami, maya may pasok. So ito yung kuha namin. Pakita ko lang. Wow. Yun. Ito yung kuha namin guys. So, thank you for watching.